Guys, padulong na ako sa Alabang. Magpagas lang sa order sa Shell na busy mga ilang quadri ka station. Dito magod ang pinakaduol. Power diesel, full tank, 3,000. Okay na dire? Okay na dito? Oh, wait lang, baba ko. Pagas ako. Ayun, card payment tayo. Video. May nakanindot sa Shell guys kay na i-points ba? Ang dako naka-points ting sulod oh. Diba? 2,000. Resibo? Apo. Hangin. Okay na. So naka-discount ko. Pila akong discount eh. 86 sa 3,000. Okay na rin. Apo, yung ano na lang. Yan. Oy. Kain ka muna. Salamat ah. So, naog lang sa ako kay mangihi. Share lang ako. Sir. Share ka muna sir. Ako, kain muna ako. Mangihi lang sa ako kay grabe kayo na ako kay hiyon. Ay, nakaihi ra gyud. So guys, biyahe na. Padulong na ako Alabang. So guys, human ako pagas, nakapag-gas na ako dayon. Tawagan sana akong madam. Padulong na ako. Hello ma'am, good morning. Andawin na po ako dyan ma'am. Ay cancel. Ganun po ba? Sige po ma'am, okay lang po. Dito pa naman po ako sa Makati ma'am eh. Hindi pa naman ako nakaakyat ng Skyway. Sige po, sa Sabado na lang po ulit. Okay po. Okay ma'am. Okay lang po ma'am. Sige po, thank you. Thank you po. Okay, bye bye. Ayun. Cancel yung biyahe. So wala tayong biyahe ngayon. Buti na lang hindi ako nakaakyat ng Skyway pa. Kasi pag nakaakyat na ako ng Skyway, ayun, layo na ng ko. Layo na ng exit ko. Siguro exit ako niyan Paranaque na. Then balik dito, sayang yung gas, di ba? Yan yung pag yan yung style ko pag undawi na ako, yan tatawagan ko muna yung mga ko. Kunwari, customer ko, ganun. Para hindi kasi natin alam na nababago yung isip nila, di ba? So, balik ko sa office Hawaii, di ba? So, sa Sabado na lang daw akong biyahe sa BGC. So, sa Sabado, agahan ko daw. Dapat daw alas 8 na anak ko sa ilang balay. So, ayan. Wala tayong biyahe ngayon, pahinga tayo sa office. Tara, balik tayo sa office. Gani. Tawag ko madam.
ang dilim. Oh, Ano ka? sino nga? Ay, sabi. Ay, ate. Diba siya? Kob, sakto kayo, Kob. Esa. Sige, sige na to. Ay, liho ka. Ay, ate. Sakto kayo, Kob. Kaya. Ayos. Thank you na. Ah, sakto kayo sumuha? Oh. Original na, Kob. Ha? Original na. Thank you na. Sige, sige. Guys, na ako sa office. So, saka na ako. Kaya magpahuway ta. Wala man tayo biyahe. Bye-bye.